ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ayon po sa aming nurse, 3 hanggang 4 sa 10 na bubuntis sa Barangay Balwan ay nasa edad 18 pababa at karamihan sa kanila ay luman o yung mga babae na bilong sa tribong Manubo. Bata pa lamang ako nung pasukin ko ang mundong dapat ay hindi ko pinasok. Ang pagiging isang ina. Third year high school ako noon nung naging kasintahan ko ang isang binatang magsasaka. Sa aming barangay, naging masaya ang aming 3 buwang magkapares. Hanggang sa nahantong ito sa hindi inaasahang mangyayari. Tunghayan natin ang kwento ni Daisy at kung paano niya hinarap ang lahat ng pagsubok sa kabila ng kanyang musmos na kalagayan. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maaga pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapili, bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat ibok ng puso'y kay sarap damhin, tulad ng himig na kay sarap awitin. May nangyari sa amin ni Junjun. Not once, not twice, but many times. Nabuntis ako, Donna, at naging masela nito. Kaya hindi ko ito naitago sa aking mga magulang. Nagalit ang aking ama at pinalayas ako sa aming bahay. Wala akong naidala kahit na underwear ko lamang. Pumunta ako sa bahay ni Junjun at doon ay buong-buo niya akong tinanggap at inako niya ang kanyang responsibilidad bilang isang asawa sa akin. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa aking piling, luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, hinahag ka ng hangin.
pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Pagkatapos ng ilang buwan, dumating na ang aking kinakatakutan, ang araw ng aking panganganak. Naging mahirap sa aking asawa at sa kanyang kapatid ang pagpapaanak sa akin sa aming bahay. Hindi ko inaasahan na ganoon pala kasakit ang mga anak. Napakasakit, Donna. Pero hanggang dito na lamang ang aking liham. Abangan sa susunod na season kung nabuhay nga ba o namatay ang aking anak. Hanggang dito na lamang po. Nagmamahal, Daisy. Ang buhay ni Daisy ay parang hashtag El Niño, La Niña. El Niño is what we are facing right now. If we do simple things like planting trees, then there will be no drought, right? And if we do it right now, then we can achieve La Niña. Huwag natin dapat husgahan ang sagot ng Miss Philippines Earth na taga Zamboanga. Dahil gaya ni Daisy, marahil hindi niya alam ang sagot o marahil musmus pa lamang siya para malaman ang sagot. Ito lamang po ang aking masasabi. Basta laging tandaan, huwag dapat ipagpalit ang kanabukasan sa panandaliang kaligayahan. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Donna.